Legal. Sa labig ng aking pinanggalingan, wala bang masigagang palakpakan at iyan? Magandang gabi sa inyong lahat. Nasa harap na ninyo ang babaeng inyong dapat gustuin at pagpalakpakan upang hindi kayo habulin ng aking angkan. Opo, ang nanay ko po ay mangkukulam at ang tatay ko naman po ay mambabarang. Ngunit, subalit di kayo tumingin sa aking likuran. Lahat sila mukhang aswang. My name is Precious Zalzare Centro at mag-iiwan ng payong makabuluhan. Oh, wait lang. Sa mga daraga dyan, magjowa ka mo ning singgit, tatiyak na dakula kayo ng lawin na sa inyong bek-kabe! Sa mga asultiro man dyan, ini ang pakatandaan. Ang halas na ito, may isukan. Ang halas na puti, mabuolan. Pero ang halas na brown, oops! Sa kulangan, pasusob sa pagbuhan. Eba!
Don't let them in, don't let them see. Be the good
Ikaw ang mahal ko.
before you take your question from the may kasi ba ako sa natatang meron kami? Do you Palit ko yung gusto na ready to lose makapalit agad. Thank you pa sa inyo, sir. Okay, you will now pick your question candidate number 3. Kaya mo yan? Okay, Okay. candidate number 3, I will read the questions wise. Okay, so listen carefully. Carry mo yan. Kung pwede mong gawing iligal ang isang ugali, ano yon at bakit? Once again, kung pwede mong gawing iligal ang isang ugali, ano yon at bakit? Wali. May naisip na to. Yung ko nasa stage ko, dahil may isip. Thank you for that beautiful question. So, bilang kabataan ko, para sa akin, kung may pipiliin ang ugali ko na gagawin kong illegal, is yung envy. Kasi, pag merong, halimbawa, may gusto ka sa isang bagay, tapos hindi mo yung makuha. Eh, pag may envy ka, pag may inggit ka, hindi masaya ang buhay mo kasi, yun, hindi ka naman sa bagay yan. Kahit alam mo sa sarili mo na hindi mo makukuha, naiinggit ka, nilalaban mo pa rin yung sarili mo, alam mo hindi mo naman kaya, pero pinipilit mo, yun dahil lang sa envy mo. Yun lang ako. Thank you. Thank you so much, candidate number 3.
are born ready. Kamusta naman ang feeling? Napaldo ka na, wala pang award eh. Naging po akong banderitas. Yun lang po masabi ko. Yun po. Okay, candidate number 3, you may now pick your question. Okay, candidate number 3, I will read the question twice, so listen carefully, okay? So this is the final question. Bilang kandidata ng Barakong Magayon, paano mo gagamitin ang iyong boses at impluensya para magbigay inspirasyon sa komunidad? Again, bilang kandidata ng Barakong Magayon, paano mo gagamitin ang iyong boses at impluensya para magbigay inspirasyon sa komunidad? So, bilang po isang kabataan na katulad yun, gagamitin ko ang boses ko at impluensya ko na palakasin ang loob ng kung gusto nilang sumali dito sa gantong event. I-motivate ko sila. Gagawin kong kailangan nilang lakasan nila ang loob nila upang maalaman nila kung hanggang saan ang kaya nila at ma-unlock din nila kung ay, ganito pala ako, kaya ko palang gawin yung malalaman mo na yung kaya-kaya na walang hindi ka masyadong nahihiyak. Yun lang po, thank you so much. Thank you so much, candidate number 3. Our first runner-up is candidate number... Candidate number 3. Sayang! Konti na lang. Together with our board of judges, SK chairman, and the rest of the SK council. Konti ka na. Nice rain. Once again, congratulations to